Mga kalingap, sa lugar na ito ay madalas kaming tumatambay upang magpahangin at magpahinga. At lagi naming nakikita si ate. Dito siya naglalaba. Kaya sa oras na ito ay nagpasya kaming kumuha na ng video. Subukan namin mag-vlog para malaman ang kwento ng kanyang buhay. Bumigat ang dibdib ko nang marinig ko ang kanyang kwento. Napakatindi pala ng pinagdaanan ng babaeng ito. Hello ate. Pwedeng ma-interview? Okay lang? Ako pala si Kalingap Alvin. Kilala mo yung mga Kalingap? Napansin kasi kita dito talaga ikaw naglalaba. Bakit hindi ka ngayon nakapasok? Ano po kasi exam po namin ngayon. Hindi po ako nakapasok po. Wala po mo pambayad sa tuition. Di ba po kasi makaka-exam na wala po. Nang walang tuition. Asan yung parent mo? Ano po, yung mama ko po nagtatrabaho. Mag-isa lang po siyang nag-aano sa amin. Si mama mo nagtatrabaho. Si papa mo, nasaan? Wala po sa Wala, patay na. Ilan kayong magkakapatid? kapit po kami. 4 kayo. So, ikaw, Pangalawa po. dalawang college ka na, no? Tapos yung mga kapatid mo, mga ano, Kami pong tatlong nag-aaral. Yung panganay ko ay papayanak na. may anak na. Okay lang, maabala kita sa ano mo, paglalaba mo. So, hindi ka nakapasok kasi dahil dun sa ano, kailangan makabayad ng tuition. Paano yun? Paano matitigil ka sa pag-aaral kapag hindi ka nakabayad? Pag ano wala po talaga. Pag wala talaga. Bakit parang nalungkot ka nung mabanggit ko yung tatay mo? Malaki po kasi yung kasalanan niya sa amin. Malaki yung kasalanan ng papa mo. Pinalayas nyo na. Ng babae ba? Parang ganun. Kanino nagkasala? Sa amin po. Medyo parang gets ko na. Nakulong na siya. Sorry ha. Sinasadyang ano. Buti nakulong na. Pero masakit kasi papa mo yun eh. Baka yung ano, masabunan yung mata mo. Ano? Magkakapatid, ibig sabihin, ano talaga? So mula nung mangyari yun, nahirapan na si mama mo kayo sa financial kasi wala nang hanap buhay. Okay lang. At ako si Kalingap Alvin. Handa kaming tumulong sa abot ng aming makakaya. Anong pangalan mo nga? Kayla. Laban lang ha. Matagal na bang nangyari yun? Pero Bata pa po kami kasi hindi po ako makasabi. Kasi po tinatakot po kami. tinatakot. Kaya ngayon, nakulong na, buti na ano na talaga. Yun yung maganda dun.
Tapos si mama mo ay ano, nagtatrabaho na siya. Paano yan? Titigil ka niyan? Walang ano, pang ano. Na anong year ka na? So ilang sem na? First sem. So hindi ka maka-exam ngayon. So talaga ang kailangan mo ay tuition fee, scholarship. Unexpected ako sa ano narinig ko sa iyo. Pero ang ano ng ngiti mo, parang punong-puno ng pag-asa yung ngiti mo. Ano ba yung gusto mo? Ano ba yung gusto mong mangyari? Ano bang pangarap mo? Ng ano? Flight attendant. Baka matangkad naman ang flight attendant. Ilang ano bang height mo? Joke lang. Oh, parang okay, parang ano naman. May itsura ka. May ano ka talaga. Pwede ka maging flight attendant. Alam mo ginagawa ng flight attendant? Nasa aeroplano, di ba? Ang ginagawa nila, nagre-ready sila ng mga cup noodles. Ibenta nila dun sa mga pasahero. Joke lang. Joke lang. Pero minsan, flight attendant, nagagawa ng ganun. Oo, ganun ang flight attendant. Pero ano, ilang taong ka na pala? 18. Oo. At, ayan, isa ka sa ano natin. Kumbaga hindi ito aksidente na ano ka namin, nakita ka namin dito. At medyo actually matagal ka na namin nakikita dito naglalaba ka. Dito ka talaga naglalaba. Walang tubig din. Malapit din ang pang-inom. Malapit lang. Ay, malapit lang dito yung bahay nyo. Okay, mga kalingap. Hindi naman kita naabala sa paglalaba. Oo. At mabait talaga mga kalingap ang ano, mga Bicolana. Si ano po, Kayla yan, nagpa-interview sa atin. So hindi po siya nakapasok kasi wala pong pambayad ng tuition. So bibigay po tayo mga kalingap para maka-exam siya. At first sem, medyo ano yung trial sa pag-aaral mo, ano, talagang pinansya lang. Minsan hindi ka din nakakapasok. Opo. Pamasahe din kasi. Sa pamasahe din. Kagaya ngayon, absent ka, naglaba ka na lang. No? Kaya, ito po. Sa tingin ko po ay deserving ito. May mga nabablog tayo mga kalingap kagaya niya. Hindi ko na po na i-upload kasi medyo okay naman yung buhay. At ito po, at makikita po natin, mapapanood natin sa ating YouTube channel ang kwento ni Kayla na unexpected na ano, interview natin na grabe yung nangyari, no? Hindi ko kayang ma-imagine. Buti na lampasan mo yung ganong pagsubok sa buhay ng pamilya nyo. Dati po, hindi na po talaga kaya. Naisip na lang po na, magpakamatay na lang. Ikaw? Buti ngayon laban lang, ha? Mag-isip yan. Dyan, nandito ang kalingap. Nandito ang, tsaka, hindi kayo papabayaan ng Panginoon. Laban lang kayo lahat. Ako na yung nagsasabi sa iyo, kahit anong problema, huwag mag-iisip na magpakamatay. Laban lang. At gagawa ang Panginoon ng aksyon. Aksyon para yung problema mo ma-resolve. Ha? Laban lang. At ito, para maka-exam ka, magbibigay ako ng ano, ha? Ha? Iwan ko, wala pa ata. Magbibigay ako para maka-exam ka. Charity vlogger ako, kaya okay lang sa amin. Okay lang na tumanggap ng pera, ha. Kasi mga mula sa amin kasi itong binibigay namin
mula ito sa mga video-video namin, mga pag-interview. At lalo na pag may nag-sponsor, maganda din. At magbibigay po tayo mga kalingap kay Kayla. Yan. Yung masabon ang kamay mo. Okay lang. Sige. Alisin mo yung sabon sa mo. Okay. Handa ka na ba? Natawa si Kayla eh. Kalingap. Okay, ito Kayla tanggapin mo. 1. Ha? Oo. Kunti pa lang yan. Yan. Ito pa. Baka mahulog, mabasa. Parang hindi ka makapaniwala Hindi. Okay lang. Okay lang. Para makapag-exam ka na. Ito pa. Ito pa. Para maka-exam ka na. Maraming salamat po. Nag-iyak. Okay lang yan. Para maka-exam ka na. At sobrang laki po nito. Maraming salamat. Dahil po, ito po makaka-exam na po ako. May pambayad na po ako sa tuition. di pa na yung bukas, ka na, pasok ka na. Anong course mo? Business at Business ad, first semester. Magnenegosyo ka niyan. Opo. Di ba meron dun sa ng mga tindahan? Opo, sa harap. May pwesto din kayo doon. Wala pa po. Mga po ata, 4th year po ata. 4th year yun. Yan Kayla at yan, masaya kami. Ngumiti ka na. Oo. Di ba tiwala lang? Mo problema ka kanina na paano na yung pag-aaral mo? Opo, iniisip ko po talaga yung kanina kung saan pa ako kuha ng pambayad ko sa tuition. Kasi ayan po, dumating po kayo. Maraming salamat po. Welcome. Mula yan sa puso ng Kalingap na pagtulong sa kababayan natin kahit hindi, basta nangangailangan. Walang pinipiling edad, basta talagang nangangailangan. Mas nakakaawa nga yung mga bata na kagaya mo, na grabe yung pinagdaanan, pero lumalaban. Kayla, laban lang ha. Huwag susuko ha. At nagbaba po ako dito mga Kalingap. Bumaba kami para ma-interview lang ito si Kayla. Ang bahay po nila ay diyan lang malapit. Yan. At salamat din sa pagpapa-unlock sa amin. Di ka natakot sa akin? Hindi man. Oo. Buti kahit mahihain ka, pinag-unlockan mo kami. At paano ba yan Kayla? At salamat ulit. At pansamantala, magpapaalam po kami sa vlog na ito. Maraming salamat sa nanood. At ano yung masasabi mo pala? Yung mensahe mo Kayla sa mga taong nakaranas din ng mga naranasan nyo? Katulad po ng naranasan ko. Huwag lang po kayo sumuko. Lumaban lang po kayo. Lahat lang po ito ay binigay ni Lord para malagpasan natin. Ayun. Para maging matatag din tayo. Smile na, huwag ka na magmalungkot. At yan po mga Kalingap, naapektuhan din po tayo. At syempre nung umiyak si Kayla, medyo yung nalaman ko yung kwento niya, medyo naapektuhan po tayo. Pero bigay po tayo ng blessing sa kanya. Syempre. Ayan po. Salamat po ulit sa panonood at don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. At sa lahat po ng Team Kalingap, Kuya Bal, Kalingap Rab, mula po dito sa ilog ng Pambuhan. God bless po sa inyong lahat.
Yan si Kalingap, kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo,